Director? Opo, open sa public basta qualified. Opo, at least 17 years old. Opo. At mag-apply po sila. Yan. Opo. Kung ako, dyan ako sa inyo kasi talagang LTO na ang magle-lecture dyan at libre pa. Opo, matagal na po namin ginagawa ito. Matagal na po. Mga nasa 2 years na. Almost 2 years na po namin ginagawa. Yan, opo. So magaling, and yung mga estudyante natin na qualified na by age requirement, pwede na sila pumunta sa mga district offices anytime, palista sila during office hours, Director. Ano po? Opo, magpalista lang po sila kasi ini-schedule po yan sa mga district offices. Opo. Yan, kaya pwede po silang pumunta. Libre po yan. Wala pong additional requirement na yung kumbaga kahit sino basta qualified sa age, pwede po yan.